Barangay LS 97.1. 97.1. O tayo ay forever. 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 Forever! Mabigat at marami ang tungkulin ng isang ina, lalo na kung wala itong katuwang sa buhay na makakatulong niya para sa pagpapalaki ng anak. Ang sabi pa nila, walang katulad ang pagmamahal ng isang ina. Gagawin niya ang lahat para sa kapakanan ng kanyang anak. Pero kasama ba sa pagiging ina ang pagpapakamartir sa pagsunod sa layaw ng anak? Paano kung tough love ang paiiralin ng isang ina sa kanyang anak? Anong mangyayari sa relasyon nilang dalawang mag-ina? Makakaya ba ito ng puso niya? Dear Papa Dudut, hayaan mong batiin kita at ang mga kasamahan mo ng magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Conchita, aling Conching sa mga kapitbahay ko at kaibigan. 48 anyos na ako. Nagtatrabaho ako sa isang sangay ng pamahalaang lokal sa lugar namin. Doon din nagtatrabaho ang napangasawa ko pero sa ibang departamento. Sa trabaho kami nagkakilala at nagkaibigan. Isa lang ang naging anak naming mag-asawa. Hindi dahil sa isa lang ang gusto naming maging anak. Pero bago si Emily, 3 beses muna akong nakunan. Napakasakit, Papa Dudut. Hindi lang sa akin kundi masakit din sa asawa ko dahil bago pa lang kaming ikinakasal. 3 buhay na kaagad ang nalaga sa pamilya namin. Halos madurog ang puso naming mag-asawa sa mga mapait na pangyayaring yon. Kaya naman nung ipinagbubuntis ko si Emily, dasal kami ng dasal ng asawa ko na sana ay mailawal ko ng maayos ang anak namin. Hiningi rin namin ang tulong ng mahal na birhen. Tiwala akong maiintindihan niya ako dahil nanay din siya. At sa tulong niya, dininig ng Diyos ang panalangin namin kaya isang malusog na batang babae ang naisilang ko sa mundo. Kasabay noon, Papa Dudut, sinabihan kami ng doktor na mahihirapan na akong magbuntis muli dahil manipis na ang lining sa bahay bata ko gawa ng 3 beses na akong nakunan. Kaya gustuhin man naming magkaroon ng kapatid si Emily, hindi na kami pinalad pa. Dahil nag-iisang anak at babae pa, trinato namin si Emily na parang isang prinsesa. Dahil nag-iisang anak, agad naming ibinigay lahat ng gusto niya pagdating sa pagkain, damit at maging sa laruan. At dahil nag-iisang anak ay hindi namin sinasadyang mapalaki siya sa layaw. Aaminin ko, Papa Dudut, may pagka-spoiled si Emily pero kahit papaano ay nakikita ko na mabuti siyang bata. Mabait siya sa mga kalaro niya. Nagpapahiram ng lapis at papel sa mga kaklase. Hinahatian ng baon ng mga kaibigan. Minsan nga lang, nagwawala sa harap namin kapag hindi nakukuha ang gusto niya. Pero madalas ay napapaliwanagan naman namin si Emily ng maayos. Kailangan kong ikwento ang mga nangyari sa likod ng pagdating ni Emily sa mundo. Para maintindihan ng mga nakikinig sa programa ninyo, Papa Dudut, kung bakit gano'n na lamang ang pag-iingat na ginawa naming mag-asawa sa pag-aalaga kay Emily. Ingat na ingat kami sa pag-aalaga sa kanya. Yun pala, sa bandang huli ay nakasama pa. Ayokong bigyan ng katwiran ang ginawa naming pagpapalaki sa aming anak at ayoko ring isisi lahat sa anak namin ang mga nangyari. 10 taon nang nakakalipas mula nang mamatay ang asawa ko dahil sa biglaang atake sa puso. 11 taon lang noon si Emily.
Alam kong dinamdam niya ng husto ang pagkawala ng papa niya kaya yung dating masayahing Emily ay naging bugnutin. At nung naging teenager na siya, lalo akong nahirapan dahil hindi ko na siya maintindihan. Pabago-bago ng mood, lahat ng makitang uso ay pilit na sinusunod. Walang masyadong paggalang sa magulang. Kung anong gusto, yun ang gagawin. Sa madaling salita ay napaloob sa anak ko ang mga katangian at pag-uugali ng mga sinasabi nilang karaniwang kabataan sa panahon ngayon. Hindi ko man maintindihan ang ugali ng anak ko, naiintindihan ko naman ngayon ang hinaing ng mga magulang para sa mga anak nilang matitigas ang ulo. Naiintindihan ko yung frustration, yung galit, yung tampo na nararamdaman ng mga magulang sa tuwing binibigo sila ng mga anak nila. Ako naman, bilang ina ng isang batang millennial, ay pilit akong sumasabay sa makabagong paraan ng pagdidisiplina sa mga anak. Dahil single mother ay nagbabasa ako ng mga magazine at libro na may kinalaman sa maayos na pagpapalaki ng anak. Kapag may libreng oras, nagre-research din ako sa internet para sa mga pinakabagong balita tungkol sa kung paano tumakbo ang isipan ng mga kabataan sa ngayon. Pero dahil hindi ko naman matutukan 24/7 ang anak ko dahil sa trabaho ko at para punan ang kakulangan ko ng oras kay Emily ay nasanay na ako na pagbigyan ang mga kahilingan niya. Nasanay na rin siyang dapat na sinusunod ang gusto niya. Nagigilty ako dahil alam kong salungat yon sa mga nababasa ko. Pero sa ganoong paraan lang ako makakabawi sa mga pagkukulang ko sa kanya bilang isang ina. At sa ganoong paraan lang kami natatahimik sa bahay at naiiwasan ang mga nakakapagod at maliliit na away. Basura! Nandito na yung truck ng basura! Ilabas nyo na ang mga basura nyo para hindi na tayo mamaho dito sa compound. Yan! Labas mo na yan. Tapon basura po! Pakisama naman to. Kunin mo na yan. Patayo sa kusina. Oh, salamat. Emily! Pakilabas mo nga yung basura natin sa kusina. Dali ka! Nandito na yung truck ng basura. Naman eh. Nakabihis na ako ng uniform ko sa school. Pang pinaglalabas yun ng basura. Kayo na lang. Ikaw na! Nakabihis na rin ako at papasok na ako sa opisina. Alis na ako. Ayoko mabutan ng rush hour sa daan. Hindi ako maglalabas noon. Bahala kayo. Anak naman, sige na. Ayoko. Ang baho-baho eh. Oy, syempre mabaho, kaya nga basura eh. Sige na. Sige na, ako nang bahala. Pumasok ka na sa school mo. Yung baon ko. Hindi ba binigay ko na yung allowance mo para sa isang buong linggo? Ba't nanghihingi ka pa uli ng baon? Binayaran ko yung share ko sa group project namin sa school kaya naubos yung allowance ko. Oh, teka, sandali. Lalabas ko lang tong basura natin. Ma, malilate na ako. Ganun ba? Sandali lang. Eto anak. Kulang to. Hindi ako kakain ng lunch. Magkano bang lunch mo? 100. Kailangan mo ba magdabog? Eto na. Sige na, para makalis ka na. Late na ako. Ay, yung basura nga pala namin. Nakakatawa kayo mag-ina, Aling Konching. Bakit naman? Kung mag-usap kayo parang si Emily ang nanay at kayo ang anak. Naku, gano'n na talaga mga kabataan ngayon. Hindi na nasisindak sa mga magulang. Nung panahon natin, pag may nag-uusap na matatanda, bawal sumabat. Abay ngayon, kahit may kausap ka, pag sumabat sila, kailangan sila ang unahin mo. Nako, subukan lang ng anak kong sagutin ako kundi magpuprosesyon ng mga ngipin niya sa labas ng bahay namin. Ay naku, ganun talaga ang mga kabataan ngayon. Mas sensitive sila sa paligid nila kasi matindi ang pressure sa kanila para magtagumpay. Pero huwag kayong mag-alala, mabait na bata si Emily. Mabait ba yung kung sagot-sagutin ka para siyang nakakuha ng katulong na hindi na nga binabayaran, siya pa ang binibigyan ng pera? Magbabago rin ang anak ko pag naging mature na. Nako, Aling Konching, itaga mo sa bato ang mga batang pinalaki sa layaw nagiging suwail sa magulang. Akala ko ay magiging mabuti akong ina sa mga ibinibigay ko sa anak ko.
Ang akala ko ay nahuhubog ko sa tamang asal ang anak ko kapag pinagsasabihan ko siya. Kahit nakasimangot o nagdadabog. Hindi ko alam na lalo ko palang pinapalala ang ugali ni Emily dahil sa mga maling paniniwala ko sa paraan ng pagpapalaki sa anak. Noong panahon namin, anak ang sumusunod sa magulang. Pero sa panahon ngayon, mga magulang na ang sumusunod sa anak. Hindi ko alam kung paano nangyari yon at ayoko na ring isipin kung ano ang dahilan dahil sasakit lang ang ulo ko sa kakaisip. Isa lang ang napupuna ko palagi sa anak ko at sa karamihan ng mga kabataan sa ngayon. Kung kumilo sila, para silang entitled o pakiramdam nila ay may karapatan sila sa maraming bagay kahit doon sa mga bagay na hindi nila pinaghirapan. Pakiramdam nila dahil anak sila at likas na minamahal ng mga magulang nila. Magagawa nila ang kahit na ano. Lalo ako nakaramdam ng panliliit noong nakapagtapos na at nakapagtrabaho na si Emily. Kahit na minimum lang ang sweldo niya at nakapagbibigay ng 500 kada sweldo para pandagdag sa gastusin sa bahay, pakiramdam niya, siya na ang nagpapakain sa akin. Mabuti na lamang at may sarili akong pera at mas mataas ng dihamak ang sweldo ko sa kanya. Papadudot, wag mong isipin na nagagalit ako sa anak ko. Hindi ako galit. Nagtatampo lang minsan. Ang totoo niyan ay proud ako sa anak ko at proud ako sa sarili ko. Napagtapos ko siya kahit mag-isa lamang ako sa buhay. At natanggap siya kaagad sa trabaho kahit na minimum at kontraktual lang. Ewan ko ba, Papa Dudut? Pareho na kaming nagtatrabaho pero yung mga maliliit na bagay na lang palagi ang pinag-aawayan naming mag-ina. Kutob ko, kaya ganon ay pareho naming iniiwasang pag-usapan at pagtalunan yung mga malalaking problema na kailangan naming harapin. Dahil kung hindi ay para itong sugat na hinahayaan lang naming magnana. Ma! Wala na tayong toothpaste. O bumili ka. Wala na akong pera. Binigay ko na sa inyo pera ko. Magkano bang sweldo mo? Kasi kung lahat ng sweldo mo binibigay mo sa akin, ibig sabihin 1,000 ka lang isang buwan. Mabuti pa mag-resign ka na at ako na lang ang magbabayad sa'yo ng 1,000 isang buwan. Grabe naman kayo manumbat, Ma. Para namang wala akong itutulong dito sa bahay. Hindi yun ang ibig kong sabihin, anak. Maliit na bagay lang yung toothpaste para pag-awayan natin. Pero yung pagiging responsable sa mga gastusin dito sa bahay, malaking bagay. Kung simpleng toothpaste lang hindi ka makabili kung wala ako, paano ka mabubuhay pag nasa ibang bahay ka na? Wala na nga akong pera. Binayaran ko yung credit card ko kasi may binila akong bagong cellphone. Ba't hindi nyo pa aminin? Gusto nyo na akong umalis dito sa bahay, hindi ba? Oh, paano naman napunta sa pagpapalaya sa'yo sa bahay ang usapan natin? Ang sinasabi ko lang, maghinay-hinay ka sa gastos kasi hindi ka pa naman permanente sa trabaho mo. Paano kapag natapos ng kontrata mo sa trabaho? Di natapos. Hanap uli ng bagong trabaho. Okay lang. Tsaka bala ko na rin namang mag-resign kasi yung supervisor ko sobrang higpit. Tsaka yung mga boss, ang daming pinapagawa, nakakapagod. Porke rank and file lang kami, ganun na lang nila kami tratuhin. Anak, clerk ang pinasok mo. Ibig sabihin, hindi ka amo. Utusan ka ng mga amo mo. Pero wag mo maliitin ang ganung trabaho. Dapat ipakita mo sa mga boss mo na kahit na maliit na trabaho, magagawa mo ng maayos at kaya ka nilang pagkatiwalaan. Ang hirap Tsaka kahit magsipag ako, wala rin. Yung mga sip-sip lang sa mga boss ang pwedeng umangat dun sa office namin. Pag-isipan mo munang mabuti kung gusto mo talagang mag-resign o hindi. Huwag kang pabigla-bigla. Pero parang lumipad lamang sa hangin ang mga pinayo ko sa anak ko, Papa Dudut. Dahil pagkalipas ng 1 linggo, pagkatapos naming mag-usap ay nag-resign sa trabaho ang anak ko. Napabuntong hininga na lamang ako sa mga ginawa niya. Wala akong magagawa. Siya yung may katawan, kaya hindi ko siya pwedeng kontrolin. Sadya bang ganon talaga ang mga kabataan sa ngayon? Mahirapan lang ng konti sa trabaho, magre-resign na kaagad. Susuko na kaagad. Abay kung ganon ang katwiran nila, wala silang makukuhang trabaho.
Sa awa ng Diyos, pagkalipas ng 1 buwan ay may tumanggap muli sa anak ko. Clerk pa rin ang posisyon niya pero ang sabi niya maganda ang atmosphere sa opisina nila. Tinatanong ko kung inuutusan pa rin siya, ang sabi niya ay oo. Ang sabi niya ay pareho din sa dati niyang opisina ang dami ng boss na nag-uutos sa kanya. Ano palang pinagkaiba nito sa dati niyang trabaho ang tanong ko? Ang sabi ni Emily, at least sa bago niyang trabaho, malapit lang sa mall. Tapos sa ibaba ng building nila, may sosyal na kapihan. Tumaas na lang ang kilay ko at napabuntong hininga sa mga nalaman ko. Natawa na lang ako sa sarili ko. Saan ba kinukuha ng batang ito ang logic niya? Hindi ko alam kung magulang ka na, Papa Dudut. Pero kung magulang ka na rin at umabot ka na sa edad ko, siguro ay maiintindihan mo kung bakit bantulot akong paghigpitan ng anak ko. Hindi ko siya magawang paalisin sa bahay kahit na sinasagot-sagot niya ako o kaya ay pinagdadabugan. Hindi kakayanin ng puso ko na mawalay sa anak ko. Kaya lang kapag nagtatalo kami, lalo na kapag ako yung sumusuko sa away at nagpapakumbaba, saka ko lang maiisip na baka dapat hayaan ko na siyang tumayo sa sarili niyang mga paa para kahit papaano ay maranasan niya ang hirap ng buhay. May mga pagkakataon ngang nahuhuli ko na lang ang sarili kong bumubulong para lang mailabas ang sama ng loob ko kay Emily. At gumagaan ang bigat ng dinadala ko sa dibdib. Minsan din, ako na yung umaatras, umaalis at ang pinakamalala, ako na yung tumatahimik para hindi na humaba ang pagtatalo naming dalawa na mag-ina. Pero Papa Dudut, huwag mong isipin sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos ay nagtatalo kami ng anak ko. May mga araw din naman na masaya kaming dalawa sa bahay ni Emily. Nanonood lang ng TV, nag-i-internet at minsan ay kumakain kaming dalawa sa labas. Yun na yung parang bonding moments naming mag-ina. Kaya lang kapag lumalabas kami, ako palagi ang gumagastos. Ako ang nagbabayad ng tanghalian namin. Ako ang nagbabayad ng mga pinamili niyang personal tulad ng toiletries at pati makeup na ginagamit niya. Sa akin din niya kinakarga. Hindi ako nagrereklamo sa ginagastos ko para sa anak ko. Ang totoo niyan ay masaya pa ako kapag alam kong naibibigay ko sa kanya ang mga material na bagay na gusto niya. Natutuwa ako kasi iniisip ko na kailangan pa rin ako ng anak ko. Kailangan niya ako para mabuhay. Uulitin ko, Papa Dudut. Alam kong mali ang ginagawa kong magbigay sa anak ko pero pakiramdam ko rin kasi kasalanan ko na lumaki siyang walang ama. At kailangan kong punuin yung kakulangan na yon sa buhay niya sa pamamagitan ng pagbibigay layaw sa lahat ng gusto niya. Alam kong wala na sa tamang katwiran ng mga sinasabi ko pero hindi ko mapigilan. Ewan ko kung hanggang saan ako tatagal sa pagbibigay sa kanya. Kaya lang, ako ang ina ni Emily. Kaya malamang, kahit mamatay ako pa rin ang magbibigay. Ayaw kong masira ang relasyon naming mag-ina dahil lamang sa mga maliliit na bagay na hindi dapat pinag-aawayan pa. Aba, himala! Anong nakain ng anak ko at siyang nagluluto ng breakfast? Wala lang, gusto ko lang magluto. Tsaka lagi nyo na lang akong nilulutuan ng almusal. Kaya panahon na para ako naman na magluto sa inyo ng almusal, ma. Oy, teka. Ikaw ba talaga si Emily? Di kaya may ibang espiritong sumanib sa katawan ng anak ko? Ang corny nyo. O eto, tikman nyo yung niluto ko. Wow, mukhang masarap ang pagkakaluto nitong egg roll ah. Matikman nga. Ano, ma? Masarap? Luto ng anak ko natural, masarap. Yung totoo. Masarap talaga. Yay! Salamat, ma. Oy, teka lang.
Bakit ang dami-dami naman yata nitong almusal na niluto mo? Hindi natin mauubos to lahat. Sayang naman. Hindi to masasayang kasi babaunin ko rin naman sa office. Ang mahal ng mga kainan sa labas ng office namin. Mas makakatipid ako kung magbabaon ako. Sabi nyo, dapat mag-ingat sa mga paggagastusan ko ng pera, di ba? Ay, salamat. Sa wakas, natuto na rin ang anak ko. Ay, teka. Ako na maglalagay nito sa baunan mo. Maligo ka na at baka malate ka sa opisina nyo. Wag na, ako na lang maglalagay sa baunan. Tsaka hindi pa kayo kumakain, kaya wag na muna ninyong iligpit. Ako na lang ang magliligpit at maghuhugas ng kinainan natin. Mauna na kayong pumasok kasi mas maaga ang pasok ng mga government workers kaysa sa aming nasa private sector, di ba? Nako, kung sino ka mang espiritu na sumakop sa katawan ng anak ko, huwag ka munang umalis. Tumambay ka muna dyan sa loob, ha? Hindi kaya kayo nakakatawa. Sige na anak, mauna na ako. Bye, Ma. Natuwa ako sa mga pagbabagong nangyari sa anak ko. Ilang araw na siyang maagang gumigising para magluto ng almusal. Nagbabaon, naguhugas ng pinagkainan bago pumasok o kaya bago matulog. Nasabi ko tuloy sa sarili ko na may pag-asa pa. Hindi pa huli ang lahat. Hindi ko akalaing magbubunga rin pala ng maganda ang mga sermon at pakiusap na palagi kong ipinaparating sa kanya tuwing nagtatalo kami o kaya ay tuwing pinapagalitan ko siya. Hinayaan ko lang si Emily sa mga gawaing bahay na kusa niyang ginagawa. Ilang araw ding nagpapakitang gilas ang anak ko sa akin. Madalas ko siyang biruin na baka may gusto siyang ipabili sa akin na mahal kaya siya nagkukusang kumilos para gawin ang mga gawaing bahay na karaniwan naman niyang kinakatamaran na gawin. Pero dapat pala, hindi ako masyadong matuwa. Dapat pala, kinutuban din ako kung bakit nagbago ng husto ang anak ko. Huli na nang malaman ko na may matindi palang dahilan kung bakit nagbago ng pag-uugali ang anak ko. Dahilan na hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano ko natanggap at natiis ng ilang buwan. Ay, sira na yata yung gatas na nainom ko kanina kaya sumasakit ng husto itong tiyan ko. Kailangan ko na magbanyo. Ay! Sino ka? Ha? Magnanakaw! Teka lang po! Saklolo! Sandali! Pinasok kami ng Hindi po ako magnanakaw! Kumalma po kayo! Hindi po ako magnanakaw! Ma! Ano nangyari? Madali ka, Emily! Tumawag ka ng pulis! Pinasok tayo ng magnanakaw! Ma, hindi magnanakaw si Andrew. Kilala mo to magnanakaw na to? Kilala ko siya at hindi siya magnanakaw. Boyfriend ko si Andrew. Hello po. Anong boyfriend? Ay, teka lang ha. Hating gabi na. Nandito pang boyfriend mo? Ay, pauwi mo na siya. Ayoko may natutulog na ibang lalaki dito sa bahay ko. Ma, hindi ko na siya pwedeng pauwiin. Ay, bakit? Wala na ba siyang masasakyan pauwi sa kanila? Wala na, pero hindi lang dahil doon. Anong hindi lang dahil doon? Ano ibig mong sabihin? Hindi ko na siya pwedeng pauwiin kasi dito na siya nakatira. Doon siya natutulog sa kwarto ko. Ano? Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang narinig kong sinabi yon sa akin ni Emily. Kaya pala siya gumising ng maaga, nagluluto ng almusal at naguhugas ng pinagkainan niya pagkatapos ay dahil may tinatago siyang lalaki sa kwarto niya na hanggat hindi ko nabubuko ay hindi niya sasabihin sa akin ang katotohanan. Kung alam mo lang ang tinti ng galit at sama ng loob ko sa anak ko ng gabing yon. Maawa ka sa akin sigurado, Papa Dudut. Alam mo yung pakiramdam na parang sinaksa ka sa likod ng taong pinakahuli mong inaasahang gagawa sa iyo noon. Yun ang pakiramdam ko. Iniisip ko habang nakatulala ako sa sinabi ni Emily na magkasama sila sa kwarto ng boyfriend niya ng ilang araw na. Bakit kailangang mangyari sa akin to? Bakit ako pinarurusahan ng Diyos ng ganito? Wala naman akong hinangad kundi ang mapabuti at maibigay lahat ng mga alam kong ikakasiya ng anak ko. Pero bakit niya nagawa sa akin yon?
Ang gusto ko lang naman ay maging isang ina sa anak ko. Gusto kong maiyak at magwala ng katulad ng ginagawa ni Emily sa akin kapag hindi niya nakukuha ang gusto niya. Gusto kong sampalin at saktan ang anak ko dahil sa kawalan ng paggalang na ipinapakita niya sa akin. Bakit hindi ko napansin ang mga maliliit na palatandaan na meron na pala kaming ibang kasama sa bahay? Na hindi lang kaming dalawa ng anak ko ang nakatira sa bahay. Dapat kinutuban na ako noong palagi siyang nagluluto ng marami para ialmusal naming dalawa o kaya naman ay kapag maghahapunan ay palaging sa loob ng kwarto siya gustong kumain. Dapat kinabahan ako nung nireklamo ako ng mga kapitbahay na laging may upos ng sigarilyong nagkalat sa tapat ng bahay namin samantalang pareho naman kaming hindi nagsisigarilyo ng anak ko. At nung may makita akong underwear na panlalaki sa mga labahin ng anak ko, dapat kinausap ko na siya. Ang boyfriend niya ang unang humingi ng pasensya sa akin. Siya na rin ang nagpakilala sa sarili niya. Siya daw si Andrew. Nahihiya daw siya ng husto dahil natuklasan ko ang ginagawa nila. Hindi raw niya sinasadyang ilihim yon sa akin at ilang araw na niyang sinasabi kay Emily na sabihin na sa akin ang katotohanan. Pero ang anak ko ang tumatanggi. Ang anak ko walang sinabi, parang natatawa pa sa mga nangyari. Ni walang bahid ng nakukonsensya siya sa mga nagawa niya. Si Andrew ay 21 years old. Mas bata sa anak ko ng 1 taon. Walang trabaho pero ang sabi niya ay sumasali daw siya sa mga competition sa mga laro sa computer at doon daw siya kumikita ng pera. Pero kahit gaano kahaba ang paliwanag niya sa akin kung anong ginagawa niya sa buhay ay hindi ko maintindihan. Kung sinabi niyang clerk din siya o kaya janitor o kaya sales agent, maintindihan ko pa. Pero yung sinasabi niyang kumikita siya ng pera sa paglalaro ng computer, hindi ko talaga maintindihan. Naging mahinahon pa rin ako sa kabila ng panloloko nila sa akin ng gabing yon. Tinapat ko sila na hindi ako sang-ayon na nagli-live-in silang dalawa nang hindi pa kasal at sa bahay ko pa mismo sila nagsasama. Sinabi ko kay Andrew na kailangan na niyang bumalik sa bahay nila dahil hindi na ako papayag na manatili pa siya sa bahay ko ng isa pang gabi. Doon na umalma ang anak ko. Sinabihan niya ako na malaki na raw siya at pwede na raw niyang gawin kung ano ang gusto niya. Hindi na raw ako dapat nakikialam. Noong nagtaas na rin ako ng boses at nagmatigas na hindi ako papayag kahit na magwala siya sa harapan ko, iniba naman ni Emily ang taktika niya para magbago ang isipan ko. Sinabi niya na kawawa naman daw si Andrew. Naghiwalay na raw ang mga magulang nito at parehong nagsabi sa kanya na bahala na raw siya sa buhay niya. Total ay malaki na siya. Magkanya-kanya na lang daw sila sa buhay. Pero pinatira pa rin si Andrew ng nanay nito sa bahay nila. Kaya lang pinalayas din dahil may iba na tong kinakasamang lalaki. Alam ng anak ko kung paano ako paikutin. At nakumbinsi niya ako na mas mainam na sa amin na lang muna si Andrew tumira. Habang naghahanap to ng mas maayos na trabaho at mapagkakakitaan. Total naman daw ay wala na akong magagawa kasi nangyari na ang hindi ko gustong mangyari. Gawin na lang daw namin kung ano ang makakabuti para sa lahat. Hindi ako kumbinsido sa mga sinabi ng anak ko, Papa Dudut. Alam kong hindi totoo ang sinasabi niya. Pero pikit mata ko na lamang na tinanggap para matapos na ang gulo at bumalik na sa ayos ang loob ng pamamahay namin. Eto na naman ako, Papa Dudut. Malamang ay sinasabi mo sa isip mo na wala akong kadaladala. Pumayag na naman ako sa gusto ng anak ko. Hindi na ako mag-iisip ng idadahilan kung bakit ako napapayag. Hindi na ako magpapalusot dahil wala na akong maisip na dahilan o palusot. Pero nang mahimasmasan ako pagkalipas ng isang buong araw,
ay nakapag-isip-isip ako. Kahit nakuha ni Emily ang gusto niya na makasama ang boyfriend niya sa bahay, may mga patakaran akong naisip na dapat sundin nilang dalawa. Dahil kung hindi, kahit masakit sa akin ay papalayasin ko silang dalawa sa bahay. Yon ay kung kakayanin ang puso ko na mapaalis ang anak ko. Una, kahit nasa isang bahay kami ay hindi ako papayag na magkasama sila sa isang kwarto. Dahil dalawa ang kwarto namin sa bahay, sinabi ko na kung hindi matutulog sa sala si Andrew, kaming dalawa ni Emily ang magkasama sa isang kwarto. Nag-alboroto si Emily sa mga sinabi ko. Pero ang sabi ni Andrew, sa sala na lang daw siya matutulog. Ayaw daw niyang mawala ng kwarto si Emily at mawalan ako ng privacy kapag natulog siya sa kwarto ng anak ko. Gusto kong matawa sa mga sinabi niyang yon. Dala marahil ng pagiging bata pa niya kaya hindi niya naisip na nawalan ako ng privacy nung araw na tumira siya sa bahay namin. Pero tumahimik na lamang ako. Ikalawa, lahat ng utilities sa bahay, equal ang hati. Ilaw, tubig, pagkain, dapat ay pantay-pantay ang hati. Hindi na pwede na ang 1,000 bigay ni Emily kada buwan. Umismid lang sa akin ang anak ko nang sinabi ko yon. Pero hindi na siya nagsalita pa. Akala ko maliliit na tagumpay na yon para sa akin. Kaya lang sa unang 2 linggo lang yon naging totoo. Noong mga sumunod na linggo ako na ang nagbabayad lahat ng bills sa ilaw, tulad ng pagkain at tubig. Nakakatipid lang ako sa pagkain kapag lumalabas silang dalawa para manood ng sine o kumain sa labas. Sa bandang huli, naisahan na naman ako ni Emily. Ikatlo, mariing kong sinabi sa kanila na lahat ng gawaing bahay gaya ng paglilinis, paghuhugas ng plato at paglalaba ay sila ang gagawa. Total ay maghapon naman akong wala sa bahay at madalas na nasa kwarto lang ako kaya dapat sila na ang gagawa ng mga yon. Sila ang madalas na gumagamit sa sala dahil doon nga natutulog si Andrew. Sila rin ang madalas na magluto at kumain kaya nararapat lang na sila ang maghugas ng mga pinagkainan nila. Naging matigas ako sa pagsasabi ng mga patakaran sa kanilang dalawa. Pero katulad ng anak ko, ningaskugon din pala ako. Dahil sa unang 2 linggo lang sila nakatupad ng mga patakaran ko. Nang sumunod na linggo, nagbago na ang ihip ng hangin. Ma, saan kayo pupunta? Sa laundromat. Isabay mo na rin yung mga maruruming damit namin ni Andrew, pwede? Hindi ba pwedeng kayo na lang magdala sa laundromat ang mga damit niyong lalabhan? May gagawin ako eh. Si Andrew. May nilalarong game sa internet. Mataas na yung level niya kaya hindi niya maiwan. Ha? Sige. Pakikuha na lang sa loob ng kwarto namin. Huwag kayo maingay ha para hindi maistorbo si Andrew. Sige, anak. Hindi ko akalain na pati ako ay babali sa usapan namin ng anak ko at ni Andrew. Nakita ko na lang ang sarili ko na naghuhugas ng pinagkainan nila sa tuwing umuuwi ako. Kapag tinatanong ko naman bakit hindi sila nakapaghugas ng plato, kung ano-ano na lang ang idadahilan sa akin. Ako na rin ang naglilinis ng bahay tuwing wala akong pasok. Mabuti na lang at may konsensya pa rin tong si Andrew kasi nagagawa niyang iligpit ang hinigaan niya tuwing umaga o pagkagising niya. Kahit mga kapitbahay namin ay napapansin na rin ang mga ginagawa ko para sa anak ko at sa boyfriend niya. Sila na lang din ang pinahihingang ko ng sama ng loob. Minsan ko lang silang nakikita dahil nagtatrabaho nga ako sa araw. Nagkikita lang kaming magkakapitbahay kapag naglalabas ng basura. Nagkakasalubong sa labas o kaya naman ay kapag sabay-sabay kami naglalaba sa laundromat. Aling Kunching, ang dami nyo na namang labahang damit ah. Hindi ko lang damit ang mga ito. Damit din ito nung anak ko tsaka nung boyfriend niya. Sus Mariosep, boyfriend ng anak mo yung nakikita kong lalaki pag napapadaan ako sa bahay niyo? Wala akong magagawa. Napilitan na sila magsama kasi pinalayas na ng mga magulang niya yung lalaki.
Naawa naman ako kaya pumayag na rin ako. Abay, ba't pati paglalaban ng brief ng boyfriend ng anak nyo kayo na rin ang gumagawa? Ewan ko ba? Nakapag-aral naman ako. Pero pagdating sa anak ko, para akong engot na sunod-sunuran na lang sa gusto niya. Nanay ka, anak mo siya. Walang nanay na natitiis ang mga anak nila. Ay, sinabi mo pa. Kaya kahit magreklamo ako, hanggang doon na lang. Wala na akong magagawa pa. Mali yun, Aling Conching. Nanay kayo, hindi kayo martir. Alam nyo sa tingin ko, kayo ang kailangan magbago ng ugali. Bakit ako? Ako na nga yung inaapi sa sarili kong bahay. Ako pa yung kailangan magbago. Kailangan nyo maging matapang. Kung mahal nyo ang anak nyo, hindi nyo siya hayaan ng tratuhin kayo na parang basahan. Kasi bukod sa hindi kayo nakakatulong na mabagong ugali niya, kayo lang din ang nasasaktan. Ang kailangan nyo yung tinatawag nilang tough love. Tough love? Tough love? Isang konsepto at uri ng pagmamahal na para sa kapakanan ng minamahal natin. Magpapatupad tayo ng mahigpit na pagdidisiplina at sa pilitan silang pananagutin sa mga responsibilidad nila sa buhay. Dahil sa mga sinabing yon ng kapitbahay namin, naalala ko yung isang motivational speaker na may kapansanan na minsang napanood ko sa TV. Natuwa ako ng husto sa kanya. Wala siyang mga kamay at paa, pero nagagawa niyang kumilos mag-isa nang hindi na kailangan ng tulong ng iba. Nakakapunta siya kung saan-saan para magsalita at magbigay ng inspirasyon sa maraming tao nang hindi na inaalalayan pa. Masayahin din siya sa kabila ng kanyang kapansanan. At lahat ng taong nakakapakinig sa kanya ay nai-inspire sa kwento niya. Isa na ako sa mga na-inspire niya. Noong sinabi niyang ginamitan siya ng nanay niya ng tough love ay naging curious ako kung ano ba yon. Ang sabi niya nung lumalaki raw silang magkakapatid, lahat sila ay nagsasalitan sa mga gawaing bahay. Kahit may kapansanan siya, hindi siya trinato na espesyal o iba ng kanyang ina. Minsan, siya na nga raw mismo ang nagrereklamo. Kasi alam naman daw ng nanay niya na wala siyang mga kamay at paa pero pinaguhugas pa rin siya ng pinagkainan nila. Ang katwiran ng nanay niya, kahit daw mabasag lahat ng mga plato at baso sa bahay nila, kahit araw-araw silang bumili ng mga bagong pagkakainan nila, hindi raw problema yon sa kanya. Titiisin niyang mahirapan ang anak niya kaysa makita niya itong kawawa at hindi alam kung paano tutulungan ang sarili sa paglabas nito sa totoong mundo. Mabuti na lamang at hindi ako ang naging ina ng motivational speaker na yon. Hindi dahil sa ayoko magkaroon ng anak na may kapansanan, kung hindi dahil sa wala akong tapang para gawin yon sa sarili kong anak. Hindi ko kayang makitang nasasaktan ang anak ko. Kapag hindi niya kaya sa isang bagay, hindi na ako magtsatsagang turuan siya. Ako na lang ang gagawa. Mahal ko ang anak ko, Papa Dudut. Hindi ko yata siya makakayang tiisin. Naniniwala ako na ang nanay ay napaka-resilient talaga. Nung tinignan ko sa diksyonaryo kung ano ang Tagalog ng salitang resilient, ang nabasa ko ay nababanat. Nagtaka ako. Nababanat? Parang kulang ang salitang Tagalog para sa tunay na ibig sabihin ng resilient sa Ingles. Isa tong pang-uri na ang ibig sabihin ay nagagawang kayanin at makarecover kaagad sa isang napakahirap na kondisyon o sitwasyon. O may kakayahan itong bumalik sa dating hugis pagkatapos itong mabend, ma-stretch o makompress. Pero naisip ko, ang galing din ng Tagalog. Dahil sa isang salita ay nasaklaw niya ang buong ibig sabihin ng maraming salita sa Ingles. Ang mga nanay may kakayahang mabanat ang maraming bagay sa sarili niya.
Nababanat niya ang pagkatao niya para umakma sa pangangailangan ng iba. Nababanat niya ang pasensya niya para maturuan ang anak at maibalik ito sa tamang landas. At pagkatapos mabanat, bumabalik ito sa dating anyo na para bang sinasabi natin na okay na tayo. May tiwala siyang kaya na natin. Mababanat na lang uli ang mga nanay natin kapag kailangan natin ng tulong nila. Yun siguro ang kailangan kong gawin. Kailangan kong mabanat ang pagmamahal ko sa anak ko na kahit banat na ako, kahit nasasaktan ako, titiisin ko kung ano ang mas mahirap para lang sa ikakabuti ng anak ko. Anak, kinain mo ba yung tapang iniwan ko dito sa ref kanina? Kinain ni Andrew. Ba't pinakain mo sa kanya? May pinaglalaanan ako nung tapang yon. Hindi ko pinakain sa kanya, kinain na lang niya basta. Tsaka sabi naman ni Andrew nanghihinayang siya kasi ilang araw niya nang nakikita sa ref yung tapa, walang kumakain. Kaysa masayang kinain na niya. Ano ba kayo? Bakit? Ano problema? Maski yung pagkain na hindi para sa inyo, ginalaw ninyo. May pinaglalaanan ako nung tapang yun kaya hindi ko ginagalaw. Bakit? Magkano ba yun? Babayaran ko na lang para tumahimik na kayo. Maliit na bagay lang, sumisigaw na kayo kaagad. Hindi maliit na bagay yung ginagawa ninyong pambabastos sa akin sa sarili kong pamamahay. Anong pambabastos, ma? Nagpaalam kami sa inyo, di ba? Pumayag kayo. Dahil wala na akong magawa. Pero sinasamantala niyo naman ang kabutihan ko. Kami pa ngayon ang mapagsamantala. Huwag na kayong magsalita. Mabuti pa, aalis na lang kami dito sa bahay. Anak, pakinggan mo muna ako, pwede ba? Hindi ko kayo pinapaalis. Ganyan naman kayo eh. May makita lang kayong hindi nyo gusto. Iniisip nyo agad kayo yung agrabyado. Kahit walang trabaho sa labas, nagtatrabaho din naman si Andrew dito sa bahay. Pasensya ka na anak. Nabigla lang ako. Ilang buwan pa rin ako nagtiis sa mga ginawa ng anak ko at ng boyfriend niya. Hindi dahil sa sumuko na ako at ayoko nang makipagtalo, kung hindi dahil tinuruan ko muna ang sarili kong maging matibay ng husto para kapag kailangan ko talagang mabanat, magagawa ko nang hindi ako napapatid o napuputol. Papadudot, patuloy ako sa pag-iisip kung paano ko mababago ang anak ko nang hindi sila gaanong masasaktan. Madalas ay nakikita ko na lang na umiiyak ang sarili ko kapag mag-isa na ako sa bahay. Kaya naman panay ang dasal ko lalo na sa mahal na Birhen dahil tinulungan niya akong magkaroon ng isang Emily at naisip ko matutulungan din niya ako para hindi na lalong mapunta sa maling landas ang anak ko. Maiintindihan niya ako dahil isa rin siyang ina. Sa mga pagkakataon na nag-iisa lamang ako at nagdarasal, sumasagi sa isipan ko na kahit na anong maisip kong paraan, masasaktan at masasaktan ko pa rin ang anak ko. Mabuti pang masaktan na siya ngayon kesa masaktan siya pag umabot na siya sa edad ko. Hindi ko alam kung magiging epektibo ang gagawin ko. Pero nagpasya ko na gagawin ko yon nang walang galit. Ayokong isipin ng anak ko na kaya ko sila pinahihinto sa maling gawain nila ay dahil galit ako. Kaya nung nasa bahay kaming lahat at walang nangyayaring gulo, sinabihan ko silang kausapin ko sila. Ma, bakit mo kami pinatawag ni Andrew? May tinatapos pa akong report eh. Okay lang sa akin, ma. Ano po ba yun? Gusto kong sabihin sa inyo na yung maririnig ninyo sa akin, sigurado akong hindi ninyo magugustuhan. Pero para mabagong sitwasyong kinalalagyan nating lahat, kailangan ko manindigan. Wow, ano na naman to? Andrew, kailangan mo nang umuwi sa inyo. Po? Hindi ako nakakatulong sa'yo at sa mga magulang mo kung hahayaan kung dito ka tumira sa amin. Isa pa, wala na ako mukhang maihaharap sa mga kaibigan ko dahil nandito ka. Bakit nyo iintindihin yung sinasabi ng mga tao? Ikaw, Emily, dito ka sa bahay. Hindi ka susunod sa kanya. Ma, malaki na ako. Hindi mo ako mapipigilan kung gusto kong sumama kay Andrew. Ay, kung gano'n ay sige. Payag na akong umalis ka sa bahay na ito. Sumama ka kay Andrew. Ha?
Kinailangan ko magpakahinahon ng ilang araw bago ako nagkaroon ng lakas ng loob para sabihin ito sa iyo, anak. Kung gusto mong bumukod, hindi kita pipigilan. Pero huwag kang umasa na tutulungan kita. Grabe naman kayong magalit! Hindi ako galit, anak. Hindi galit ang nagtulak sa akin para paalisin si Andrew. At kung hindi kita mapipigilan, hahayaan na rin kitang umalis. Hindi to dahil sa galit. Ginagawa ko ito dahil sa pagmamahal ko sa iyo at dahil nagmamalasakit ako kay Andrew. Alam kong pagkatapos ng pag-uusap nating ito, posibleng hindi mo na ako kausapin at magtanim ka ng galit sa akin habang buhay. Pero titiisin ko na ang galit mo at hindi pagpansin sa akin kaysa makita kong sinisira mo ang sarili mo dahil pinalaki kita sa layaw. Kailangan kong magpakatatag. Hahayaan kita masaktan para matuto ka sa buhay. Walang halaga sa akin kahit isipin mo na wala akong kwentang ina. Ang importante sa akin, pag hindi ko ginawa to sa'yo, hindi ako isang tunay na ina. Pagkatapos kong sabihin sa kanila ang matagal ko nang tinatago sa puso ko, mahinahon akong umalis at pumasok sa kwarto ko. Doon ay tahimik akong iniyak ang mga sinabi ko. Aaminin ko, Papa Dudut, mas masakit para sa akin ang mawalay sa anak ko, pero higit ako nasasaktan kung sa paanong wala na ako dito sa mundo. Hindi na niya alam kung paano mabuhay. Kinabukasan, pagbukas ko ng pintuan ng kwarto ko ay nakita ko ang malalaking bag ni na Andrew at ni Emily. Parang tinusok ng patalim ang dibdib ko sa hinuhulaan kong mangyayari. Kahit nilahad ko na ang saloobin ko sa anak ko ay baliwala pa rin. Aalis pa rin siya at gagawa ng hindi tama. Masakit sa akin yon bilang isang ina at gusto kong bawiin ang mga sinabi ko sa kanya. Pero bago ko magawa yon, inunahan ko na lamang sila sa pag-alis. Pagbalik ko kinagabihan, tahimik ang buong bahay. Umalis na sila at napabuntong hininga na lamang ako. Isang linggo na rin akong walang kasama sa bahay. Tiniis kong hindi makasama ang anak ko para maturuan siya. Tiniis ko dahil gusto ko ring maturuan ang sarili ko sa kung ano talaga ang tunay na pagmamahal. Nabalitaan ko na nag-break na sila ni Andrew. Nakikitira na lamang si Emily sa isang kaibigan at ang sabi ng ilang kapitbahay namin, minsan daw ay nakita nila si Emily na namamalengke sa isang public market. Mukhang pagod at medyo pumayat daw. Baka daw hirap na sa trabaho. Nang marinig ko yon ay gusto kong tumakbo papunta sa bahay ng kaibigan niya para sabihin kay Emily na, "Anak, bumalik ka na. Bumalik ka na sa bahay. Ako nang bahala sa iyo. Aalagaan kita para hindi ka na mahirapan." Pero hindi ko ginawa yon. Unti-unti ay natutunan ko na kung paano magmahal ng tama. Kailangan kong magsakripisyo na kahit masaktan ang anak ko ay titiisin ko dahil alam kong yun ay para sa ikakabuti niya. At ikakabuti ni Emily na hayaan ko muna siyang mabuhay na mag-isa. Siguro sa ibang mga nanay ay masyado akong mabait. Sa iba naman ay masyado akong nagmamatigas. Pero sa ngayon, ang alam ko lang ay isa akong nanay na nagmamahal sa kanyang anak. At kung ito ang bunga ng pagmamahal na yon, ang hindi naming pagkikita ay titiisin ko at kakayanin ko. Salamat sa pagpapaunlak mo sa akin, Papa Dudut. Salamat sa mga tagapakinig ninyo na nakarinig ng kwento ko. Sana sa mga magulang na katulad ko ay magsilbing aral sa inyo ang nangyari sa aming mag-ina. Sana sa munti kong paraan ay may naidulot akong mabuti para sa iba. Hanggang dito na lamang, Papa Dudut, ang inyong kapuso at kabarangay, Kunching. Maraming salamat sa kapuso nating si Nanay Kunching sa pagbabahagi po ng kanyang barangay love stories.
Lahat ng pagtitiis ay kaya niyang gawin para sa kanyang anak. Pero tama si Nanay Kunching. Kailangan mo minsang maging matatag o gampanan ng pagiging isang ina sa pamamagitan ng tough love. Kahit masakit, para maibigay mo ang pagmamahal na nararapat para sa kanya. Hanggang sa muli mga kapuso, ko po ang inyong si Papa Dudut, ang inyong Mr. Love Stories sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Lahat naman ng nagmamahal ay nakakaranas ng kabiguan. Pero mas masaya ang pagmamahalang dumaan muna sa pagsubok at tumibay sa pagdaan ng mga araw. Sa pagpapatuloy ng kwento ni Tristan, matagpuan na kaya niya ang babaeng nakalaan para sa kanya. Yan ang ating aabangan sa ikalawang bahagi ng kwento niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo at sa mga solid na tagapakinig ng Barangay Love Stories. Ako po ulit ito, si Tristan, at ito ang ikalawang bahagi ng kwento ko. May best friend ako mula pa noong first year high school. Siya si Jake at may kapatid siya si Chelsea. Nagaling sa US at umuwi rito sa Pilipinas. Grade 2 pa lamang siya nung huli ko siyang makita. Sumama siya noon sa parents nila na mag-migrate sa States. Noong 25 years old na siya ay naisipan niyang umuwi dito sa Pilipinas para magbakasyon. At doon na nga nagsimula ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Bukod kay Jake ay may isa pa akong malapit na kaibigan. Yon ay ang kababata kong si Lumi. Isa siyang pharmacist kagaya ng nanay ko. Magkaibigan ang mga magulang namin at parang pamilya na rin ang turing namin sa kanila. Nagkakilala na sila ni Chelsea noong inaya ko siya sa welcome party na inorganize namin para sa pag-uwi nito mula sa States. Nagkapustahan pa kami ni Lumi noon na naging dahilan para makagawa siya ng isang malaking kahihiyan. Inalikan niya kasi si Jake sa gitna ng mga bisita sa party na yon. Mula noon ay iniwasan na niya na magkita sila kahit na medyo mahirap yon, lalo na't nasa isang village lamang kami. Mula naman nung maging malapit kami ni Chelsea sa isa't isa ay napansin ko ang unti-unting pagbabago kay Lumi. Mula sa pananamit niya hanggang sa pananalita at pati na rin sa mga hilig niya. Hindi ko yon pinapansin noong una pero habang tumatagal, parang naiintindihan ko na noon kung bakit niya yon ginagawa. Buti naman sumama kang lumabas ngayon. Para kasing lagi ka na lang nakakulong sa bahay niyo eh. Nagsumbong na naman ba sa'yo si Mama? Parang ganun na nga. Si Mama talaga oh. Ano ba kasing problema mo? Ba't ka nagmumukmok? Well, I've been busy. Wow! Ano nakain mo at nag-uum-English ka na ngayon? Kailangan sa trabaho, bakit? Di nga. Di naman kayo nag-i-English sa butika. Joke lang, gusto ko lang naman subukan eh. Kaya para masanay ako, kailangan ko pa rin laging mag-English kahit na hindi ako kagalingan. Eh ba't ganyan yung suot mo? Ang lamig-lamig dito sa labas tapos naka-crop top ka. Tsaka bakit ganyan yung… Nagsusuot ka na rin pala ng tater jeans? Samantalang dati asar na asar ka sa mga estudyanteng nakikita mo nakasuot ng ganyan ah. Ba't ba nangingialam ka sa suot ko ha?
Palibasa di ka marunong makisabay sa uso eh. Madali kasing malaos yung mga ganyang uso. Pero di na rin masama. Bumagay naman sa'yo yung ganyang pormahan. Hindi gaya ng dati na para ka naglalakad na kortina. Grabe ka naman. Ganun ba talaga kabadoy ang pormahan ko? Medyo. Grabe! Hindi ka man lang nagsinungaling kahit konti. Aba! Pati pala sapatos mo nag-iba na. Kabibili mo lang yan, no? Hindi matagal na to. Ngayon ko lang nagamit. Yung totoo. Oo nga, bakit ba? Ano naman kung bumili ako ng bagong sapatos? Hindi naman ako nanghingi sa'yo ng pambili Teka, kalma lang. Nangaaway ka kaagad eh. Bakit ba pinupuna mo lahat ng suot ko? Baka naman tanungin mo na rin ako kung nagpalit na ako ng brand ng panty. Nagpalit ka na ng brand? Joke lang. Ngayon lang kasi kita nakita nag-ayos ng ganyan eh. Pati nga pilik mata mo, lumalaban oh. Hindi halatang pinaghandaan mo tong paglabas natin Pag di ka tumigil, uuwi na lang ako. Parang nakikita ko na tuloy sa'yo si Chelsea. Mag-English ka nga ulit. Shut up! Yun oh! Kuwang-kuwa! Tumigil ka na nga! Oo na, sige na. Mamaya umuwi ka talaga. Toyoin ka pa naman. Kumusta na nga pala kayo nun? Nino? Ni Chelsea? Okay naman. Ba't mo na itanong? Wala lang. Lagi pa ba kayong lumalabas ng kayo lang? Kung date yung tinutukoy mo, hindi na. Hindi na kami lumalabas ngayon. Sus! Hindi ako naniniwala sa'yo. Baka nga mamaya tumihaya na pala sa'yo yun eh. Hoy! Ikaw napakadumi ng utak mo. Wala pang nangyayaring ganun Baka ikaw, kayo nung manliligaw mo. Mas malabo yung sinasabi mo. Di pa nga kami nagkikita ulit eh. Paano kanya nililigawan? Sa chat? Hina naman nun? Huwag ka nga basher dyan. Siya na nga lang yung nanliligaw sa akin tapos hindi mo pa susuportahan. Marami pang ibang lalaki dyan. Huwag kang magsisettle sa lalaki nililigawan ka lang sa chat. Harapan dapat. Hindi na kailangan. Kilala ko na siya no. Gaano mo kakilala? Basta, huwag ka ng chismoso. Uy, naglilihim ka na rin sa akin ngayon Ikaw yung nauna kaya huwag ka maarte. Teka, saan ba tayo pupunta? Kanina pa tayo naglalakad eh. Sa ihawan lang naman tayo pupunta. Kaya nga nagtataka ako kung bakit suot mo na yung pamasko mo eh. Samantalang ako nakapambahay lang Nagmukha tuloy akong alalay. Hayaan mo na, ngayon lang naman eh. Tsaka, hindi ko naman alam na sa ihawan lang tayo pupunta. Kala ko kasi sa medyo level up na kainan ng ganap natin. Ang unfair mo rin no? Pag si Chelsea nagbabar kayo, kumakain sa restaurant, tapos kung ano-ano pang binibili mo. Pagdating sa akin, inihaw lang. Masyado mo naman pinaparamdam yung diferensya naming dalawa. Ay, sorry na. Babawi na lang ako sa susunod. Okay? Ano pa nga ba? Wala naman ako magagawa kasi nga may iba ka ng paborito. Papadudot na tuwa ako sa pagbabagong yon ni Lumi kahit na hindi ko alam ang totoong dahilan niya. Mula kasi nung hiwalayan siya ng mayabang niyang boyfriend ay hindi na siya nagpaligaw ulit. Halos pareho lang naman kami. Ayaw niyang magpaligaw kaya hindi na siya nag-e-effort na mag-ayos. Katwiran niya sila lang naman ang nanay niyang madalas na magkasama. Ako naman ayaw kong manligaw dahil wala pa akong nahanap na babaeng kaya nang mag-settle down. Pero nung gabing yon, napansin ko na may kakaiba sa kanya. Inisip ko na lamang na siguro ay dahil yon sa bago niyang manliligaw. Kaya mas lalo akong na-curious kung sino yon. Napaka-espesyal naman kasi nito para paghandaan ni Lumi ang pagkikita nila. Ilang beses ko na siyang tinanong na sino ba talaga ang manliligaw niya. Pero saka na lang daw niya sasabihin kapag handa na siyang ipakilala ito sa akin. Isa pa sa kinagulat ko sa kanya noong gabing yon ay nung sinabi niya na gusto na niyang mas kilalanin pa si Chelsea. Medyo nanibago talaga ako sa mga kinikilos niya. Pero siguro gusto na rin niyang maging kaibigan ng mga taong malalapit sa akin. Maliban lang kay Jake. Hanggang sa pagkakataong yon kasi ay hindi pa rin siya handang makita ang kaibigan ko dahil sa ginawa niyang kalokohan. Tuwing ipinapaalala ko sa kanilang dalawa yung nangyari, pareho sila ng nagiging reaksyon. Para bang dering-deri sila sa isa't isa. Kaya naman nakaisip din ako ng kalokohan noon. Hindi ko sinabi kay Lumi na makakasama namin sa dinner si Jake. Ang kaso'y nagkaroon naman ng biglang lakad.
Akala ko nga ay magiging masaya ang dinner na yon para sa amin pero ganito ang kinalabasan. Uy Tristan, sigurado ka bang wala rito yung kaibigan mo mukhang kapre? Baka mamaya, bigla na lang akong bitbitin nun palabas nitong bakuran nila. Huwag ka magpanik, wala si Jake. May date ngayon yun kaya malamang mamayang madaling araw pa yun makakauwi. Safe na safe ka rito. Sabi mo yan ah. Teka, nandito ba talaga si Chelsea? Parang wala namang tao. Saan naman siya pupunta alam naman niyang darating tayo ngayon. Tsaka nakabukas yung gate oh. Hey guys! Oh, sabi sa'yo nandito siya eh. Excited ka kasi masyado. Hi Chelsea! Hi, thanks for coming. Oh, you look so pretty. Thanks! Medyo hindi lang kasi ako nakapaghanda ng party mo. Ito kasing best friend ko, basta na lang ako sinama. Di man lang nakonsensya na mukhang ewan yung suot ko nung haharap ako sa inyo. Oh, come on, don't worry about it. I thought you looked really good. Oh, kita mo na. Si Chelsea na nagsabi sa'yo na okay naman yung itsura mo nung party. Tsaka ba't di mo na lang aminin na pinaghandaan mo talaga tong gabing to? Don't mind him, this is just my normal get-up. Wow! Pinanindigan mo talaga yung pag-i-English mo ha? Kung epal dyan! So, shall we go inside? Food's ready. Come on in. Salamat. Mukhang nahuli na kami ng dating ah. Hindi ka na namin natulungan sa paghahanda ng pagkain. No worries. You're here as my guests. Just get comfortable. Drinks are in the fridge, so take whatever you want. And if you're hungry, dinner's ready. Ganito dapat yung kinakaibigan eh. Chelsea, di ba sabi mo kanina ang ganda-ganda ko? Pwede bang sabihin mo ulit yun? Ang sarap pakinggan eh. Konti na lang iuuwi na kita sa inyo. Di na naman to nakainom ng gamot niya sa hiya eh. Chelsea, pagpasensya mo na tong kababata ako ah. GGSS din kasi. GGSS? What does that mean? Gandang-ganda sa sarili. Pero hayaan mo siya, magaganda naman talaga tayo. Girl, I love your energy. Nasaan nga pala mga kasambahay niyo? They took the day off. Ibig sabihin, ikaw naghanda nitong lahat? Yep. Galing mo naman. In fairness mukhang magaling ka rin magluto. Not really. Kain na tayo, sarap ng mga pagkain oh. Isabay na lang natin yung kwentuhan habang kumakain. No worries, kayang-kaya naman kitang sabayan sa pagiging Englisher mo eh. Charot. Wait, what does that mean? I'm just kidding. Never mind. Okay. Just go ahead and have a seat. Make yourselves comfortable. Thanks. How long have you been friends? More than a decade na. Mas matagal pa nga kaming friends kesa sa kanila nung kuya mong... Hoy, Lumi! Huwag mong ituloy. Parang tanga to. Shucks, muntik na. Next question please. Chelsea, huwag mo na lang pansinin yung ibang sinasabi ni Lumi ah. Minsan talaga may sariling mundo to eh. Okay. But I gotta say, I love her sense of humor. By the way, your name is really cute. Is it really just Lumi or is that your nickname? It's actually Lumiere. Ewan ko ba kasi sa nanay ko at Lumi pang tinawag sa akin. Nagtunog pagkain tuloy. Tapos tong buhok ko kasing kulot pa ng instant noodles kaya kuwang-kuha ni Tristan yung pika ko pag nag-aasaran kami. Pangit, diba? Are you kidding? Your hair looks so good. It is so you. Sabi ko nga. Oh, narinig mo? Suits me well daw. Kaya tigil-tigilan mo na tong buhok ko ah. Grabe, di man lang nagpa-humble. Huwag kang kontrabida, pwede. Nag-uusap kami oh. Alam mo, pag kami naging close, huyo ka na sa akin. Nga pala Chelsea, baka may kakilala ka sa US na pwedeng jowain para naman makaranas ako magkajowa ng foreigner na pupuntahan ako dito sa Pilipinas tapos sasalubungin ko sa airport tapos mabuhatin niya ako at isasayaw sa ere. Well, I have some friends in San Francisco. Just hit me up if you want their deets. Uy, talaga? Ay, kaso ang layo eh. Wala akong pambili ng ticket. Buti sana kung pwede mag-tricycle papuntang US, diba? Tsaka joke lang talaga yun. Taken na ako, no? Really? You already have a boyfriend? Grabe, gulat na gulat, girl. Sinagot mo na agad yun ang niligaw sa'yo? Kumalma nga kayo, hindi ko pa siya sinasagot, okay? Pero malapit na, kaya parang boyfriend ko na rin siya. Ayoko nang pahirapan pa siya, no? Sasagutin mo talaga siya nang hindi mo man lang pinapakilala sa akin? Bakit ko naman siya ipapakilala sa'yo? Tatay ba kita? O sino yan? Siya ba yan tumatawag sa'yo? Hindi. We, patingin nga.
You're invading my privacy. Lumayo ka nga. Seriously, the two of you could pass for brother and sister. Yak! Ayoko maging kapatid to, no? Uy, apaka-arte. Parang luging-lugi ka pang maging kapatid ako ah. Mabuti pa kumain na tayo. Mapapanis yung mga pagkain sa ingay natin eh. Papadudot masaya na sana yung gabing yon kung hindi lang tumawag ulit kay Lumi yung manliligaw niya. Nung naka-loudspeaker na yung phone niya ay napansin ko na pamilyar yung boses ng lalaki at doon ko na rin nakumpirma na si Anton ngayon. Siya yung manlolokong ex-boyfriend ni Lumi na maraming pinopormahang babae. Medyo nagkasagutan kami noong hindi niya sinabi na nanliligaw pala ulit sa kanya ang lalaking yon. Nadamay pa si Chelsea na napagbunto na ni Lumi ng init ng ulo sa pakikialam ko. Hindi ko inaasahan na mapagsasalitaan niya ng hindi maganda si Chelsea matapos kami nitong subukang pakalmahin. Nakilala ni Lumi si Anton after college. Nagtrabaho ito bilang branch personnel sa remittance center na kalapit lang ng pharmacy na pinagtatrabahuhan noon ni Lumi. Natipuhan daw siya kaya kinuha ang number niya. Hanggang sa manligaw na ito sa kanya. Maayos naman ang relasyon nila noong una pero sa katagalan, kung sino-sino ng babae ang pinopormahan ni Anton. Hanggang sa eto na rin mismo ang nakipaghiwalay sa kaibigan ko noong madalas na silang nag-aaway. Bukod sa panloloko ni Anton, hindi ko rin gusto ang pagiging mayabang niya at pagiging GGSS. Hindi naman siya kagwapuhan pero akala niya lahat ng babaeng makakasalubong niya ay mapapatingin sa kanya at maakit niya kaagad. Isa pa'y masyadong mahalaga sa akin si Lumi kaya gusto kong mapunta siya sa matinong lalaki. At sa muling panliligaw ni Anton, hindi ko maiwasang mag-alala para sa kanya. Papadudot mula noong malamang ko na si Anton pala ang nanliligaw kay Lumi. Hindi ako pumayag na hindi ko makakausap ang lalaking yon. Siguro iniisip ng iba na wala naman akong karapatang gawin yon. Pero bukod sa matagal na kaming magkaibigan ay ibinilin siya sa akin ng tatay niya bago ito mawala. Kung hindi rin daw kami ang magkakatuluyan, sana raw ay tulungan ko si Lumi at huwag hayaang mapunta sa mapanakit na lalaki. Pero kahit siguro hindi yon sinabi sa akin ng tatay niya ay gagawin ko pa rin. Ganon siya kahalaga sa akin, Papa Dudut. Kung pwede nga na ako na lamang ang ikasal sa kanya ay matagal ko na siyang pinakasalan. Ang kaso ay hindi ko naman siya nakikita bilang isang babaeng makakasama ko ng buong buhay ko. Si Chelsea naman, Papa Dudut, ay hindi na rin maiwasang magtaka kung bakit gan na lamang ako ka-concerned kay Lumi. Tinanong pa niya ako noon kung magkaibigan lang daw ba talaga kami dahil higit pa roon ang nakikita niya. Aaminin ko na noong time na yon ay medyo napaisip na rin ako. Hindi ko alam kung bakit gano'n na lamang ako kung mag-alala para kay Lumi mula noong magparamdam ulit sa kanya si Anton. Noong mga panahong yon ay hindi na ako sigurado kung ginagawa ko lang ba yon para protektahan siya dahil pinapahalagang ko siya bilang kaibigan ko, Papa Dudut. Hi Chelsea. If you're looking for Jake, he's not here. Okay lang. Hindi naman siya pinunta ko rito. Actually ikaw. Ayain lang sana kitang kumain sa labas. Pwede ka ba? So the other friend couldn't make it? Ha? Sino? Si Lumi? Who else would I be talking about? I think you should ask her first. She might be interested. Pero ikaw yung inaaya ako eh, hindi siya. Teka, galit ka ba sa akin? Should I be mad? Parang wala ka sa mood eh. Ay, alam kong naiinis ka kay Lumi dahil sa nangyari sa dinner natin. Kaya ngayon, naiinis ka na rin sa akin. Sana maintindihan mo ko. Kaibigan ko si Lumi. Yung nanliligaw sa kanya, hindi ko gusto. Kaya kailangan ko siyang pagsabihan. Di ko nga alam kung bakit niya to ginagawa eh. Samantalang nag-promise pa siya noon na hindi na siya makikipagbalikan dun sa ex-boyfriend niya na yun. Were you not aware that promises were made to be broken?
May mga pangako pa rin naman na natutupad. Hindi lahat sumisira sa pangako nila. I'm sorry to have to say this, but you should stay out of her personal life. I get that you care about her, but seriously, you need to set some boundaries. Hindi mo naman ako naiintindihan eh. Or maybe you're being overprotective because you already like her. Kaibigan ko lang siya. Wala akong gusto kay Lumi. Teka nga, bakit mo naman naisip na siya yung gusto ko? Well, because that's exactly how you make me feel. Gusto mo bang malaman kung bakit ko siya pinoprotektahan kay Anton? I actually don't care, but go ahead, tell me. Kasi nakita ko kung paano siya sinaktan ng lalaking yun. Kung ikaw naman yung nasa sitwasyon niya, gagawin ko rin yun para sa'yo eh. Kahit hindi mo sabihin. Alam mo naman na isa ka na rin sa mga tao na pinapahalagahan ko, di ba? Kaya kapag kinulit ka ng lalaking nanloko sa'yo, di uubra sa akin yun. Hindi ko na siya papalapitin sa'yo. At kung sakaling magpumilit siya, lalagyan ko ng design yung buong katawan niya. Yung simple lang. Tipong mata niya lang ang walang pasa. You do that for me? Oo naman. Basta matuto ka lang na magtiwala. Ganun lang kasimple. Sa ikinikilos mo kasi, kahit hindi mo sabihin, alam ko na may problema kang iniwan sa US at nandito ka para pansamantalang makahinga sa lahat. Hindi kita pipilitin na sabihin sa akin kung ano yung problema mo. Ikaw ang bahala. Basta kung sakali, nandito lang ako. Thanks, but maybe it's best if we don't talk about it. Sabi ko nga. So okay na tayo? Hindi ka nagalit sa akin? I'm not mad, I'm just a little frustrated. Hayaan mo na yun. Ay, may naisip nga pala ako na magandang puntahan sa susunod. Tingin ko pag nakita mo yun, makakalimutan mo na lahat. Pati pangalan mo. I'd love to go with you, but I know you're super busy and I don't want you spending too much on me either. You might need to save up. Hindi, okay lang. Samantalahin na natin yung pagkakataon na nandito ka pa. Pwede ko namang ayusin yung sked ko sa klinik eh. Tsaka wala namang ibang sasama sa'yo pag may naisip kang puntahan. Si Jake mas busy pa yon kaysa sa akin. Kaya tayo na lang. May alam ako magandang beach sa Zambales. Pwede nating puntahan yun kung gusto mo. Just the two of us? Pwede rin naman nating isama si Lumi. No. Biro lang. Alam ko naman na hindi pa kayo nagkakaayos. I'm sorry, I know you and Lumi have been friends since you two were kids, but she sometimes makes me feel out of place when she's with us. Sorry kung yan ang nararamdaman mo ha. Pero siguro, proud lang siya na matagal na kami magkaibigan. Masyado lang siguro na-excite sa pagkukwento sa'yo. No, I think she's just insecure. I get the vibe that she doesn't like me. And if it weren't for you, she wouldn't even want to be friends with me. Pagpasensyahan mo na muna. Tingin ko kasalanan ko to eh. Mula kasi nung dumating ka, tayo na yung laging magkasama. Kaya ayun, nagtampo siya sa akin. Pero maniwala ka, magkakasundo rin kayo nun. Hindi pa lang siguro ngayon. Mabait naman si Lumi. Makikita mo rin yung side niya na yon pag mas nakilala mo na siya ng mabuti at naging okay na kayo. Papadudot muli na naman akong naguluhan sa ipinapakita sa akin noon ni Chelsea. Hindi ko alam kung nagsiselos ba siya o talagang ayaw niya lang kay Lumi. Nilinaw naman niya na hindi siya interesado sa akin at hindi ako yung tipo niyang lalaki noong bago pa lamang kami magkakilala. Mukhang ayaw niya pa talagang makipagrelasyon. Pero hindi ko maintindihan kung bakit niya ipinaparamdam na gusto niyang palagi kaming magkasama. At mas maraming oras yung ilalaan namin sa isa't isa. Kung ikukumpara siya sa handwriting ko, mas magulo pa siya roon. Dumagdag pa noon yung pagtatampo sa akin ni Lumi. Umabot na nga ng halos 2 linggo na hindi ako kinakausap ni Lumi. Sinubukan ko siyang kausapin pero palagi niya akong iniiwasan. Ilang beses na rin niyang sinabi na huwag akong makialam sa mga desisyon niya. Pero hindi ko naman mapigilan ang sarili ko. Mas lalo pa akong nag-alala noong sinabi niya na seryoso na siya kay Anton at balak na niya itong sagutin. Hanggang sa hindi ako nakatiis, papadudot. Gumawa ako ng paraan para makontak si Anton at harapan ko siyang kinausap tungkol sa intensyon niya sa kaibigan ko. Ginawa ko yon kahit na alam ko na posibleng mag-away na naman kami ni Lumi. Doc, maayos tong klinik mo ah. Yayamanin. Umupo ka. Palautos si Doc. Ano nga atin?
Bakit nga pala dito mo naisipang makipagkita sa klinik mo? May libre bang palinis ng ngipin dito? Dito kita pinapunta para kung sakaling may gawin ako sa'yo, walang makakakita. Akala ko ba mag-uusap lang tayo? Bakit parang may balak kang manyakin ako? Naririnig mo ba yung sarili mo? Kilabutan ka nga. Hindi ako pumapatol sa amoy tinapa yung hininga. Ha? Danggito, hindi tinapa. Pero wala tayo rito para pag-usapan yung poor hygiene mo. Nandito tayo para pag-usapan yung panliligaw mo kay Lumi. Seryoso bang dito tayo mag-uusap? Medyo kinakabahan ako sa'yo ah. Paggabi na oh. Saka parang walang mga dumadaan sa harap nitong klinik mo. Huwag kang anduwag. Kung may gagawin ako masama sa'yo, kanina ko pa sana sinimulan nung pagpasok mo pa lang dito. Hindi na sana ako nag-aksaya ng oras. Nakakapraning kasi datingan mo eh. Dala na kasi ako sa mga ganitong eksena. Pwede ba magseryoso ka naman? Ayokong pahabain tong nonsense na usapan na to. Si Lumi yung concern ko, hindi yung kaparaningan mo. Simulan mo na kasi mga sasabihin mo, Dok. Makikinig ako. Diretsaan na tayo ah. San ka kumukuha ng lakas ng loob na ligawan ulit si Lumi? Di ba ikaw yung dahilan kung bakit kayo naghiwalay? Ikaw yung nagloko. Ano yun? Nagsawa na sa'yo yung mga inaaswang mo kaya babalik ka na naman sa kaibigan ko? Teka lang. Diratrat mo naman kaagad ako eh. Isa-isa lang. Para lang sa kaalaman mo, Dok. Wala na ako ibang pinopormahan ngayon. Si Lumi na lang talaga. Saka seryoso na ako sa kanya, okay? Wala sa itsura mo yung magseseryoso sa isang relasyon. Kaya wag na tayong maglokohan dito. Bakit ba ganyan ka mag-react? Sinaniban ka ba ng tatay ni Lumi kaya ini-interview mo ako ngayon? Hoy, matuto kang rumispeto ah. Wag mo sinasama sa walang kwentang usapan na to yung tatay ni Lumi. Sorry, pero hindi ko pa rin talaga gets kung bakit masyado ka naman nagmamalasakit kay Lumi. May gusto ka sa kanya no, kaya ayaw mo maagawan. Nagmamalasakit ako sa kanya bilang kaibigan. Ayoko mapunta siya sa lalaking patapon ng buhay. Ano? Teka lang, sino tinutukoy mong patapon ng buhay? Kanina pa ako nagtitipis sa'yo pero namumuro ka na. Tinamaan ka ba? Bakit? Kasi totoo? Oy, hindi ako patapon. Naghahanap naman ako ng trabaho ah. Masyado ka lang mapanghusga. Kung nililigawan mo lang si Lumi dahil maayos na buhay niya ngayon, wag mo nang ituloy. Wala ka nang magagawa doon. Pumayag na si Lumi na ligawan ko siya. At sa tingin ko, malapit na rin niya akong sagutin. Sino nga ba naman ang tatanggi sa isang kagaya ko? Hindi mo siya pwedeng ligawan. Bakit? Ikaw ba si Lumi? Pala desisyon ka rin eh. Alam mo, kung balak mo rin ligawan yung kaibigan mo, di magsabay tayo. Para magkaalaman kung sino mas gusto niya. Wala naman dapat alamin eh. Pero para sa kaalaman mo, wala akong gusto kay Lumi. Kaibigan ko lang siya, kaya bakit ko siya liligawan? Sus, kunwari ka pa, Dok. Halatang halata ka na oh. Kahit i-deny mo, kitang-kita ko na gusto mo rin si Lumi. Ang akin lang naman, lumaban ka ng patas. Nililigawan ko na eh. Diligawan mo rin para magkaalaman. Hindi yung dadaanin mo ako sa ganito may usap-usap pa dito sa klinik mo. Hindi ako nakikipagkumpetensya sa'yo. Kung gugustuhin ko mang ligawan si Lumi, matagal ko na sanang ginawa. At sigurado ako na kung ginawa ko yun, hindi ka makakaporma sa kanya. Aba, iba rin yung ere mo, Dok eh, no? Pero gusto ko yan. Mas lalo ako na-challenge. Paano ba yan? Uulitin ko na lang yung sinabi ko kanina. Ligawan mo na nang magkaalaman na. Papadudot, bago ko kausapin si Anton ay nalaman ko na natanggal pala ito sa remittance center na pinagtatrabahuhan nito dahil sa kalokohang ginawa habang nasa oras ng trabaho. Naging pasyente ko kasi sa klinik ang katrabaho ni Lumi. Siya raw ang pinakamalapit kay Lumi sa trabaho kaya marami na rin itong naikwento. Nagtaka pa nga ako noong una kung bakit parang kilalang kilala niya ako. Yun pala ay madalas akong naikwento sa kanya ni Lumi. Hanggang sa nabanggit niya ang tungkol sa manliligaw ng kaibigan ko. Matapos kong malaman ang tungkol kay Anton ay sinabihan ko siya na huwag nang ikwento sa ibang tao ang mga napag-usapan nilang dalawa dahil hindi maganda kung marami pang makakaalam ng tungkol doon. Sinabi naman niya na ako pa lang ang napagsasabihan noon dahil kilala niya ako bilang best friend ni Lumi. Papadudot, akala ko ay uubra ang pakikipag-usap ko noon kay Anton. Pero sa halip na layuan niya si Lumi ay parang mas lalo ko pa siyang naitulak papalapit sa kaibigan ko na hindi pa rin ako kinakausap ng time na yon. Wala naman akong balak na patulan ng pakikipagkompetensya niya sa paniligaw kay Lumi
at nilinaw ko yon sa kanya. Pero sadyang makulit si Anton. Ipinagpilitan niya na gusto ko ring manligaw. Ang malala pa roon, sinabi niya yon kay Lumi kaya mas lalo nang naging magulo ang sitwasyon namin. Noong balak ko na sanang kausapin si Lumi para linawin ang mga sinabi ni Anton sa kanya, ay saka naman nangyari ang isang trahedya. Papa Dudut. Papa Dudut, noong araw na kakausapin ko sana si Lumi ay inatake sa puso ang nanay niya na naging sanhi ng pagkamatay nito. Dahil nasa Visayas pa ang mga kamag-anak nila at hindi agad na makakapunta sa lamay ng kanyang ina, kami ng pamilya ko ang naging karamay niya. Hindi ko siya iniwanan sa mga panahong lugmok na lugmok siya. Isinantabi ko muna ang sanay pag-uusapan namin dahil hindi yon ang tamang oras para doon. Karamay ang kailangan niya ng time na yon at iyon ang ibinigay ko sa kanya. Nang malaman ni Chelsea ang tungkol sa nangyari, kasama siya ni Jake na nakiramay kay Lumi. Nakakalungkot man pero sa ganong pagkakataon pa sila nagkaayos. Nakita ko kung paano nagpakumbaba si Chelsea ng mga oras na yon. Sinubukan niyang pag-aanin ang loob ni Lumi pero masyado lang talagang masakit ang nangyari dahil pareho nang walang mga magulang ng kaibigan ko. Tumulong din siya sa pag-aasikaso ng mga bisita at wala akong narinig na reklamo sa kanya. Nagpasalamat naman noon si Lumi dahil wala na siyang ibang maaasahan na tutulong sa kanya ng mga sandaling yon, kundi kami na lamang na malalapit niyang kaibigan. Nung huling gabi na ng lamay ng nanay ni Lumi, habang abala kami sa pag-aasikaso sa mga nakikipaglamay, saka naman dumating ang isang hindi inaasahang bisita. Hoy Anton! Anong ginagawa mo rito? Siyempre, nandito ka kaya hindi pwedeng wala ako. Hanggang dito ba naman dadali mo yung basura mong pag-uugali? Tsaka bakit ganyan yung dala mo? Bulaklak at chocolate? Para kanino yung mga yan? Alangan naman para sa patay. Makakakain pa ba yun ng chocolate? Kung bulaklak, pwede pa. Wala kang respetong bobo ka. Hindi ako nakikipagbiroan sa'yo ha. Nandito kami para tumulong. Hindi para magpapansin gaya ng ginagawa mo. Kaya kung pwede, umuwi ka na. Kung wala ka namang matinong gagawin dito. Yabang mo ah. Hindi ka kaano-ano nung namatay. Kaya huwag ka mag-angas-angasan dito. Brad, pakiusap lang ha. Huwag kang mag-iskandalo rito. O tapos ngayon binabrad-brad mo na ako. Kanina lang sinabihan mo ako ng bobo, di ba? Saka bakit mo ba ako pinipigilan lumapit kay Lumi? Ano? Takot na takot ka maagawan. Kasi kayang-kaya kong pasagutin yung kaibigan. Anton! Anong ginagawa mo dito? Bi, nakikiramay ako. Ayos ka lang ba? Nandito lang ako, okay? Hindi kita pababayaan. Hindi kita iiwan. May dinala nga pala ako para sa'yo. Ito oh. Seryoso ka ba? Bulaklak at chocolate sa burol ng nanay ko? Hindi to tamang oras para manligaw, Anton. Kung pumunta ka lang dito para dyan sa ibibigay mo, bumalik ka na lang sa ibang araw. Uy Bi, teka lang naman. Usap tayo kahit 5 minutes lang. Hindi mo ba nakikita? Marami akong asikasuhing bisita na nakikiramay sa akin. Hindi kagaya mo na pansariling interes lang yung pinunta rito. Brad, sige na. Umalis ka na. Kung gusto mo talagang makiramay, wag mo na lang munang kulitin si Lumi. Nagluluksa pa yung tao. Intindihin mo rin sana na wala pa siyang oras para sa ipinunta mo rito. Oo na. Basag trip ka rin eh. Layo-layo ng binyahe ko para lang ibigay ito tapos… Ay! Hindi ko na iuwi itong dala ko. Magmumukha akong tanga sa daan. Iiwan ko na lang to dito sa lamesa. O yan, makauwi na nga. Ay, buti naman umalis na. Ang kulit eh. Ganun ba talaga yun? Parang wala sa katinuan? Pagpasensyahan mo na lang siya. Saka ko na lang siya haharapin pag nailibing na si nanay. Ikaw bahala. Ay, nga pala. May iba ka pa bang kailangan? Baka may kailangan ka pang bilhin. Ako na bibili. Paubos na yung mga biskwit tsaka yung binili kong kape kanina. Kung okay lang sana, magpapabili muna ako sa'yo. Sabi ko nga ako na bibili, walang problema. Kung may iba ka pang ipabibili, pakilista mo na lang para mabili ko na lahat. Tsaka huwag mo nang alalahanin yung pambili. Kami na bahala ron. Salamat talaga. Hindi ko na alam gagawin ko kung wala kayo ni na tita. Hindi ko to kaya na mag-isa.
ni nanay. Iniwan niya ako agad. Basta kahit anong mangyari, nandito lang kami. Kami ng parents ko, tsaka sina Chelsea at Jake. Magsabi ka lang ha kung ano kailangan mo. Makakabawi rin ako sa inyo. Sus, hindi mo naman kailangan bumawi sa amin. Ayos lang yun. Alam mo kung usapang bawi, mas kailangan mong bumawi sa sarili mo kahit konti. Tingnan mo, wala ka pang maayos na tulog. Nangingitim na yung ilalim ng mga mata mo. Pwede ka naman magpahinga muna. Nandito pa naman sila Chelsea at Jake. Pwedeng sila na munang mag-asikaso sa mga nakikiramay. Saka na ako babawi ng tulog. Nakakahiya naman kung iaasa ko pa yun sa kanila. Tinulungan nyo na nga ako sa mga gastusin dito eh. Huwag ka nang mahiya sa amin. Ano ka ba? Parang pamilya ka na rin namin kaya walang kaso yun. Okay? Sige na nga. Salamat talaga. Kakausapin ko lang muna yung magkapatid tapos bibili na ako ng mga kailangan dito. Ikaw naman, magpahinga ka na muna. Matulog ka kahit ilang oras lang. Ha? Okay, sige. Ingat ka sa pagdadrive mamaya. Matapos ilibing ang nanay ni Lumi ay hindi ko inaasahan ang pag-amin niya sa tunay niyang nararamdaman para sa akin, Papa Dudut. Inamin sa akin ni Lumi na mahal niya ako ng higit pa sa isang kaibigan. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko sa kanya noon dahil nagulat din ako sa mga sinabi niya. Siya kasi yung huling taong maiisip ko na magkakagusto sa akin dahil hindi ko naman binigyan ng mali siya ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Pero ang hindi ko maintindihan kahit diretsahan na siyang umamin sa akin ay hindi ako nakaramdam ng pagkailang sa kanya. Hindi ako nagalit o nainis sa kanya dahil hindi naman niya kasalanan na maramdaman yon. Wala naman siyang ginawang masama. Umamin lamang siya. Hindi rin siya nagpumilit na maging kaming dalawa. Siguro'y nadala na rin siya sa lungkot at takot na maging mag-isa dahil wala na ang nag-iisang magulang niya. Naging totoo naman ako kay Lumi, Papa Dudut. Sinabi ko sa kanya na kaibigan lang ang tingin ko sa kanya. Pero hindi naman imposible na magustuhan ko rin siya kung susubukan naming mag-work yung relationship namin kung sakali. Kung pagbabasehan naman yung naging pagkakaibigan namin sa loob ng maraming taon, hindi na rin masama. Mas kilala namin ang isa't isa kesa sa ibang tao. Isa pa'y masyadong mabigat yung pinagdaraanan niya ng time na yon para bigyan ko pa siya ng another heartbreak. Pero nung nagkausap kami ni Lumi, hindi ko inaasahan ang sinabi niya tungkol sa panliligaw sa kanya ni Anton. Tristan, salamat talaga sa lahat ng naitulong nyo ng pamilya mo sa akin. Ang laki ng utang ko sa inyo. Ano bang utang yung sinasabi mo? Huwag mong isipin na may utang ka sa amin. Ang tulong ay tulong. Walang kapalit yun. Kaya huwag kang mag-alala. Oh, bakit parang ang bigat naman ng buntong hininga mo? May iba ka pa bang problema? Meron. Actually, may kasalanan ako sa'yo. Malaki. Ha? Anong ibig mong sabihin? Si Anton. Oh, anong meron sa kanya? Sorry. Wala naman talaga akong balak na sagutin siya. Sinabi ko na nga, 'di ba? Ikaw ang gusto ko. Ginamit ko lang siya para magselos ka. Pinayagan ko siyang manligaw kahit na ayaw ko sa kanya. Alam ko nakakahiya yung ginawa ko pero sana huwag kang magalit sa akin. Nakakahiya na pinagselos kita tapos hindi ka naman nagselos. Bakit ka tumatawa dyan? Ginawa mo talaga yon? Ang lala mo ah. Kaya nga nakakahiya, 'di ba? Nakakahiya talaga kaya wag mo nang uulitin yun. Paano kung pinatulan mo yun tapos naawa ka? E di napikot ka pa. Kaya nga pinatigil ko na siya. Paano kung di tumigil? Tapos ang malala pa ron, paano kung nalasing kayong dalawa? Tapos sadyain niya na buntising ka? Hindi ko ma-imagine na magkakaanak kayong dalawa. Tumigil ka nga. Pabebe ka kasi. So anong gusto mo? Umiyak ako dito? Lakas naman ang trip mo. Malay ko ba naaabot ka pala sa ganong level? Sana sinabi mo na lang kaagad sa akin na ako pala yung gusto mo. Tapos ano? Ire-reject mo lang naman ako.
Paano mo nasabi? Alam mo ba kung ano nararamdaman ko? Hindi, Hindi naman pala eh. Kaya bakit mo ako pinangungunahan? sorry na. Pero sabi mo kasi hanggang kaibigan lang yung tingin mo sa akin eh. Kaya imposible na… Pero magiging posible kung susubukan natin. Ha? Uy, masyado ka naman kung makanganga dyan. Ay, bukang-buka ba? Sorry. Baka mamaya matukso ako na itikom yan. Ay, bakit ba kasi nagulat ka pa? Sinabi ko naman sa'yo na hindi ka naman mahirap magustuhan. Kaya pwede nating subukan. Hindi ka ba napipilitan? Paano kung hindi mag-work yung relationship natin? Paano kung mag-work? Sigurado ka na ba? Kung duda ka pa sa akin, edi hayaan mo akong patunayan sa'yo na kaya ko rin magseryoso. Tsaka kilala na kita, kaya hindi na natin kailangan dumaan sa getting to know each other portion. Diretso na agad. Pero kahit alam ko nang gusto mo ako, liligawan pa rin kita. Paano si… Di ba gusto mo si Chelsea? Kahit hindi mo sabihin sa akin, alam kong siya yung gusto mo. Magkaibigan lang kami. At hindi na ako umaasa na hihigit pa yun dun. Talaga? Ibig ko sabihin, hindi mo nasusubukan ulit na ligawan siya? Obvious naman na ayaw niya ng commitment eh. Ayoko ng ganun. Walang kasiguraduhan na magiging kami talaga. Tapos second option mo lang ako. Hindi ah. Ano ka ba? Hindi ko naman alam na matagal ka na palang may gusto sa akin eh. Manhid ka kasi. Huwag na tayo magsisihan. Iba naman yung sitwasyon natin noon eh. Sa bagay. Tsaka, mas gusto ko na yung ganito kaysa i-friendzone mo lang ako. Pero pag-isipan mo muna kung sigurado ka na ba talaga na gusto mo ako maging boyfriend. Hindi na ako magpapaka-hard to get, no? Ano ba yan? Hindi man lang nagpakipot kahit konti. Papadudot, gaya ng pinangako ko kay Lumi ay niligawan ko siya. Sa unang linggo pa lamang ay kakaibang sayang naramdaman ko. Hindi ko kasi akalain na may side pa pala si Lumi na hindi ko nakikita. At yun ang soft side niya pagdating sa lalaking mahal niya. Mas naging malambing siya at masikaso, kung tutuusin ay napaka-perfect na nga niya para maging girlfriend. Wala siyang bisyo, masayang kasama at higit sa lahat ay wife material siya. Mula nang simulan ko ang panliligaw kay Lumi ay hindi ko na pinupuntahan si Chelsea. Respeto na rin dahil nililigawan ko na si Lumi. Halos hindi naman makapaniwala si Jake nang malaman niya ang tungkol doon. Akala niya raw kasi ay ang kapatid niya ang bala kong ligawan. Pero nilinaw ko naman sa kanya na hindi ako ang tipo ni Chelsea kaya nirespeto na lamang niya yon. May mga pagkakataon pa rin naman na pumupunta ako kina Jake para makipagkwentuhan. Pero naramdaman ko ang pag-iwas ni Chelsea sa akin. Naging malamig ang pakikitungo niya lalo na nung isinama ko si Lumi doon matapos ako nitong sagutin. Wala naman siyang sinabi na hindi niya kami gusto ni Lumi para sa isa't isa. Pero batid ko na may bahagi sa kanya na gusto pa rin niyang kami yung magkasama. Pero siguro ay nakisama na lang din siya dahil hindi naman niya ako binigyan ng pagkakataon noong sinubukan ko siyang ligawan, Papadudot. Papadudot, noong malaman ni Chelsea na kami na ni Lumi ay hindi na siya nakipag-usap pa ulit sa akin. Tuwing naroon ako sa kanila, Papadudot, ay palagi siyang umaalis o di kaya ay nagkukulong sa kwarto. Hanggang sa malaman ko na lamang kay Jake na may balak na pala siyang bumalik sa San Francisco. Hindi ko na yon kinagulat dahil nauna na niyang banggitin sa akin na hindi naman talaga siya magtatagal dito sa Pilipinas. Hindi ko lang talaga inaasahan na mas mapapaaga ang alis niya. Ang sabi raw niya ay may bagong job offer sa kanya kaya kailangan na niyang bumalik doon dahil sayang ang opportunity na yon. Sa pagkakaalam ko kasi ay nag-resign siya sa huling trabaho niya para makauwi ng Pilipinas. Papadudot, aaminin ko na kahit kami na noon ni Lumi ay may mga pagkakataon pa rin na sumasagi sa isipan ko si Chelsea. Naisip ko na paano kung kami yung naging magkarelasyon. Pero mula rin noong umiwas na siya ay nabanggit sa akin ni Jake na nakikipag-date na sa iba ang kapatid niya. Ilang beses na raw kasing may naghatid kay Chelsea. Medyo na-disappoint ako sa nalaman ko kahit na alam kong wala naman akong karapatan.
Pero doon ko mas naintindihan kung bakit hindi talaga kami ni Chelsea bagay sa isa't isa. Iba yung mundo niya at hindi ako nababagay doon. Noong malapit na ang birthday ni Jake ay maaga niya kaming sinabihan na imbitado kami sa birthday celebration niya. Kaya kahit na nung iwas namin ni Chelsea sa isa't isa, magkikita at magkikita pa rin kaming dalawa, Papa Dudut. Ang lamig talaga dito sa sala nyo. Parang ang sarap lagi tumambay dito. Welcome ka naman dito sa amin anytime. Punta ka lang. Ay nga pala, pupunta ka ba sa birthday party ni Jake? Oo naman. Ako pa ba mawawala sa birthday niya? Oo nga naman. Basta sama ako ah. Di mo na nga kailangan sabihin yan eh. Matik na yon. Sino magiging date ko ron kung di kita isasama? Ano ba? Pinapakilig mo na naman ako. Mababaw lang talaga kaligayahan mo. Ay, nga pala. May isusuot ka na ba sa party? Kung gusto mo, samahan kitang bumili. Ililibre mo ba ako? Pwede naman. Tsaka wala pa ako nabibili para sa'yo mula nung maging tayo eh. Sus, okay lang yun. Hindi naman ako materialistic. Alam ko naman yun, pero hindi naman porke hindi ka materialistic, hindi na kita bibigyan ng kung ano. Okay lang ba? Okay lang ba na ano? Nabigyan mo ako ng mga bagay. Oo naman. Para kang ewan. Dapat isipin mo ng girlfriend na kita, hindi lang basta best friend. Oo na po, boyfie. Boyfie? Wala pa kasi tayong endearment eh. Ayaw mo ba? Parang di ko type. Paano kung mahal? Babe o baby? Pili ka ng isa. Wala akong pipiliin. Pwede bang pangalan na lang? Ayoko talaga ng mga ganyan eh. Hindi naman sa nababaduyan ako pero hindi lang talaga ako sanay. Mas gusto ko pa rin na tinatawag ako sa pangalan ko. Sige, okay lang naman sa akin. Basta ba, hindi mo na ako sasabihan na mukhang noodles eh. Cute kaya nun. Anong cute dun? Basta, ayoko nang sinasabihan mo ako noon. Oo na, sige na. Bago ko pala makalimutan, nakakapag-usap pa ba kayo ni Chelsea? Hindi na. Bakit mo naman naitanong? Wala lang. Nakasalubong ko kasi siya nung isang araw habang nagja-jogging siya. Binati ko pero hindi naman ako pinansin. Baka naman hindi ka lang narinig. Ano siya, bingi? Tsaka, nakita niya rin naman ako. Baka ayaw lang talaga mamansin. Hayaan mo na. Baka nagtatampo lang yun. Baka nagsiselos. Oh, ayan ka na naman. Totoo naman eh. Babae rin ako kaya alam kong posible yun. Feeling ko talaga, gusto ka rin niya pero kung kailan na-realize niya yun, saka mo naman ako niligawan. Kung sa akin nangyari yun, ay nako, pighating malala. Kung ganon, edi dapat mas naiintindihan mo yung nararamdaman niya ngayon. Hindi lang naman ikaw yung hindi pinapansin eh. Ako rin, hindi niya pinapansin. Baka kailangan niya ng space. Pero sana sinabi niya kung gaano kalaki, 'di ba? Para hindi ako napapahiya kapag binabati ko siya tapos parang hangin lang ako sa kanya. Tama na nga yan. Baka mamaya mabadrip ka palalo tapos sa akin mo ibuntun. Iba pa naman yung toyo mo. Toyo ko o toyo ni Chelsea? Oyster sauce. So hindi mo ako pipiliin? Ay, para ka namang bata. Halika na. Ihatid na kita sa bahay niyo. Pwede bang dito na lang ako matulog? Uy, hindi pwede. Baka gusto mong itakwil ako ng nanay ko. Ay, oo nga pala. Ayaw niya nang nagpapatulog ka ng babae dito. Pero, malay mo, exempted ako kasi. Walang ganun kay mama. Parang di mo naman siya kilala. Pata siya sa lahat. Kaya halika na. Huwag ka nang makulit. Ay, sige na nga. Papadudot habang tumatagal ay napapansin ko noon na may pagkasilosa si Lumi. Tuwing may babae akong nakakausap ay palagi niya akong tinatanong kung sino yon at bakit ko kinakausap. Kahit na sinasagot ko lang naman ang inquiries nila sa Facebook page ng dental clinic. May pagkakataon din na hindi niya maiwasang sungitan yung mga babaeng pumapansin sa akin tuwing lumalabas kami. Hanggang sa hindi ko na talaga yon nagustuhan kaya pinagsabihan ko na siya. Ang kaso ay hindi niya rin nagustuhan yung ginawa ko kaya doon na kami nagsimulang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Nagkakaayos pa rin naman kami at hindi namin pinapalipas ang buong araw na hindi kami nagkakasundo pero madalas lang talaga na nangyayari yon.
Noong malapit na ang birthday ni Jake ay nakiusap ulit siya sa akin kung pwede ko siyang tulungan sa pag-organize ng sarili niyang party. Pagka-uwi ko galing sa trabaho ay pinuntahan ko siya para ilatag yung plano namin. Kasama ko sana noon si Lumi pero nagsabi na siya na malilate siya ng uwi dahil may kailangan pa siyang puntahan pagkatapos ng trabaho. Kaya ako na lamang daw ang pumunta. Nasa garden kami ni na Jake, may maliit na table doon at 4 na rattan chair. Habang pinag-uusapan namin ang tungkol sa magiging birthday celebration niya, ay nagkaroon ako ng pagkakataong kausapin si Chelsea. Nagtatanong ako sa kanya at sumasagot naman siya. Naisip ko na siyang tanungin kung totoong babalik na siya sa US, pero nag-alangan ako. Isa pa para sa birthday ni Jake ang ipinunta ko doon at hindi para pag-usapan ang pag-alis niya. Pero habang nagpaplano kami ay panay naman ang tawag ng kliyente ni Jake. Kaya kaming dalawa na lamang ang naiiwan doon. At yon ang eksenang naabutan ni Lumi noong hindi ko inaasahan ang pagsunod niya. Nang mapaaga siya ng uwi. Na-misinterpret ni Lumi yung pag-uusap namin kaya nagkasagutan silang dalawa ng gabing yon. Humingi naman ako ng pasensya kay Chelsea bago ko iuwi si Lumi pero hindi na niya ako pinansin pa. Kinausap ko ng maayos si Lumi at pinagsabihan sa ginawa niya. Agad naman siyang nakonsensya noong sabihin kong pinag-uusapan lang namin ni Chelsea ang tungkol sa birthday ni Jake Papadudut. Uy, bakit naman nagmumukmuk ka rito sa sulok? Ayaw mo bang makipagkwentuhan sa mga bisita nyo? Why are you talking to me? Shouldn't you be with your girlfriend? May kausap pa naman siya. Oh, so that's why you're here. Wow, that makes me feel so special. Thank you very much. Sorry na oh. Gusto lang naman kitang makausap. You saw she freaked out last time she caught us talking. I don't want any drama at my brother's party, so please just leave me alone. Alam naman niya nakakausapin kita. Okay lang sa kanya. Kaya sige na, kausapin mo na ako. Fine, I'll give you a minute. Salamat. Totoo ba nga alis ka na? Na babalik ka na sa US? Yes. Pero bakit parang ang bilis naman yata? I wasn't informed that I owed you an explanation. Gusto ko lang naman malaman. Tsaka may pinagsamahan rin naman tayo kahit papaano. Pwede pa rin naman tayo maging magkaibigan kahit nandun ka na, di ba? No, we can't. Bakit naman hindi? You know exactly why. Ganun ba talaga kahirap na makipagkaibigan sa akin ngayon na kami na ni Lumi? Pwede ko siyang kausapin para maging okay na kayo ulit. But she hates me. Yan ba talaga yung dahilan o baka naman nagsiselos ka? Aminin mo. Why would I be jealous? I don't even like you. And the fact that you're with her just proves that you didn't want Lumi and Anton back together because you wanted her for yourself. Anton could have had a chance if you didn't get in the way. Ba't naman biglang napasok dito yung kumag na yun? Tsaka anong magagawa niya para kay Lumi? Baka sa halip na mapagaan niya yung sitwasyon, mas lalo pa niyang palalain. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi na siya mapagkakatiwalaan. Niloko niya si Lumi noon. Kayang-kaya niya ulit gawin yun. You don't know that. Maybe he's a changed man. You should at least give him a chance instead of dismissing him. It's not fair. Hindi siya makakabuti para kay Lumi. Manloloko siya. Hindi na siya magbabago kahit kailan. Everyone deserves a second chance. Just because someone messes up once doesn't mean Teka, that… parang hindi na kita naiintindihan. Ano bang ibig mong sabihin? Maybe this is the right time to tell you this. Back in the States, I cheated on my boyfriend. Boyfriend? Paano ka nag-cheat? Di ba sabi mo, wala kang naging karelasyon bago ka umuwi dito sa Pilipinas? I lied, okay? I was actually engaged to my boyfriend of 3 years before I came back. I messed up. He found out that I cheated on him. Bale kayo pa nung may… No, I broke up with him before I flew back to the Philippines. So I was single when we kissed, if that's what you're worried about. Buti naman. Pero bakit ngayon mo lang sinabi sa akin yung totoo? Sana sinabi mo na agad nung nagiging close pa lang tayo. What for? To make a fool of myself? I've had enough, okay? I quit my job because we were working for the same company. I kept it to myself, so why would I share everything I've been through to someone I barely know? Pero sana sinabi mo pa rin para naintindihan kita. Litong-lito ako ng mga panahong yun, Chelsea. Akala ko nga pinaglalaruan mo lang ako eh. Ilang beses mong sinabi na magkaibigan lang tayo pero iba naman yung pinakikita mo. I know I was being selfish, and I'm really sorry.
Pero sandali susubukan ko lang intindihin. Base sa lahat ng mga sinabi mo, kung ganun, gusto mo na rin ako nung una pa lang? Yes! Pero bakit aalis ka pa? Mas okay naman pala kung dito ka na lang eh. Gulo lang yung babalikan mo ron. I have to. I need to leave. If I stay, I have a strong feeling I might mess things up for you and Lumi. I really like you, Tristan. But it hurt when you said that Anton would never change. It made me feel like I don't deserve to be happy just because I messed up once and might do it again. Papa Dudut, naramdaman ko yung sakit sa boses ni Chelsea nang sabihin niya yon. Hindi ko mapigilang makonsensya sa mga sinabi ko dahil huli na nang mapagtanto ko na nahusgahan ko rin siya sa mga binitawan kong salita. Dahil sa nangyari, mas lalong lumabo ang chance na magkaayos kami, kahit pa sa pagkakaibigan na lamang. Natuloy ang pag-alis ni Chelsea, Papa Dudut, pero ang sabi ni Jake, hindi na siya nagpahatid pa sa airport. Hindi siya nagkwento sa kuya niya kaya hindi ko rin sinabi ang mga nalaman ko. Ayoko siyang pangunahan dahil desisyon niya kung gusto pa niyang ipaalam yon sa kapatid niya. Pero noong nakaalis na siya ay parang may naiwang mabigat sa dibdib ko. Kung nalaman ko lang siguro ng mas maaga yung tungkol sa problema niya, baka mas naintindihan ko siya. Papa Dudut, masaya na ako kay Lumi pero hindi ko pa rin maitatanggi na kahit na anong gawin ko ay hindi ko na maaalis si Chelsea sa sistema ko. Kaalis pa lamang niya noon pero parang gusto ko na kaagad siyang makita at makausap. Pero kapag ginawa ko yun ay may isang tao naman akong masasaktan. Hindi naging madali sa akin ang sitwasyon na yon. Pero umasa pa rin ako na may magandang mangyayari sa paglipas ng mga araw. Hanggang dito na lamang po muna, Papa Dudut, at sana po ay abangan rin ng mga tagapakinig ninyo ang ikatlo at ikaapat na bahagi ng kwento ko. Maraming salamat po sa inyo at sa bumubuo ng Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Tristan. Mga kabarangay, may mga tao na mas gustong mabuhay sa kasinungalingan pero masaya sila kesa sa katotohanan. Pero malungkot naman pala. May mga pagkakataon kasi na kapag pinili ng iba na hindi sabihin ang totoo, ay doon sila mas mapapanatag at doon sila mas makakahinga ng maluwag. Pero ang katotohanan kapag maagang ipinaalam ay mas maraming magagawang magagandang bagay. Ganyan sana ang gustong mangyari ng sender natin na si Tristan. Pero mas pinili ni Chelsea na ilihim sa kanya ang totoo. At sa kanya lang nalaman kung bakit nag-aalilangan ito sa pakikipagrelasyon sa kanya kung kailan malabo na ang lahat para sa kanilang dalawa. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.